Pero sa ako aplang siguro nga ano nga sagi tambalan nimo nga di ako nakakita, di ako may nakitaan. Sa imong singsing lang ko may nakita. Oh, mara na imo ha. Mara na imong isog. Nga dito wala ko may nakita. Wala ko nakita sa imong itsura. Wala ko nakita sa imong palad. Pero sa imong singsing na ko nakita. Okay, what's up mga ka-SP? For today's video mga ka-SP, nanapuntilagkuhan. Pabukid na punta mga ka-SP. Saka pa na siya matalam itong aduan mga ka-SP. Nanipurpos mga ka-SP ng anong aduan nga ito na siyang lugar. Okay, tingali makikinamat siya angkol sa mga espiritu dito. Ay babantay sa Diyos sa kinayahan. So, matangin lang mga ka-SP kung sa mga maganap karon adlaw. Tambay lang sa mga ka-SP.
guys, abot na diri sa barangay Alimudya, no? Pero napatay gihulat diri sa kauban. Napatay gikuha nga yung partner si leader anak ng Angkol Noli, kamahoran niya. Sabi lang ko, palagkot ng espiritu sa Angkol. Let's sa diri mga kaspi. Okay, let's go. Lakatap ka mga kaspi. Wala kang kapot, una na. Dancing in the lights, ooh, yeah. Colors are so bright, so bright. Feeling love tonight, tonight. Everything's alright, alright. Memories of a lifetime. In the beat we find, we find. All moments rewind, rewind. Love so kind, so kind.
go. Feel the high, the world's our show. Step on a plane, ready to fly. Adventure's calling, reach for the sky. Let's travel. Let's move around the world. Feel the groove. New faces, places, every street, every song. Let's travel, keep it moving all along. City lights, they shine so bright. Mountains glowing in midnight light. Deserts, oceans, forests high. Every stop's a piece of paradise. Let's travel. Let's move around the world. Feel the groove. New faces, places, every street, every song. Let's travel, keep it moving all along. Ooh, yeah. Feeling now. Dancing feet from street to street. New dream, oh so sweet, sweet. The groove's a rhythm we all need. Oh, let's travel. Let's move around the world. Feel the groove. New faces, places, every street, every song. Let's travel, keep it moving all along. City lights, they shine so bright. Mountains glowing in midnight light. Deserts, oceans, forests high. Every stop's a piece of paradise. Let's travel. Let's move around the world. Feel the groove. New faces, places, every street, every song. Let's travel, keep it moving all along. Ay, ay, oh, let's travel. Let's travel. Feel the high, the words are sure. Step on a plane, ready to fly. Where adventure's calling, birds to the sky. Let's travel. Let's travel. Barangay Sarayan. Welcome to Barangay Sarayan. Dalam North Cotabato. Saan ka mas matalago? Ha? Ano dito? Pista? Ano nakikita ko na dito? Dorong kaya mas abot ata baro? Saan dia? Ada? Ha? Asa man? Kaya abot ata guys. Abot kita mga SP na sa itong kantuan. Sarayan. Barangay Sarayan. Sa ako berada sa Matalam, North Cotabato. Ada lubong dari mga SP. Ay patay ato ito. Banyak na mga guys.
400 ba? Maskar ba ang inita? Sigurong dalan. Wala na ba kadala o kalo? Berde, inita. Ay mga KSP, baka ito tag Minatay. Ito tag Minatay mga KSP. Sa Barangay Israel. Kaliwat ni sa abang nila na yung panuli. Price. Subahan na rin. Church of Christ. Lagi na ito nagkapro. Mapungot sa light to. Ay, Patay lang kabag tayo. Slow down. Kuna yung mga vlogger dire. Kabulo na lang sila asan ako ni upload. Basta nga ni. Tingnan yung ratio. Balo na sila. Medyo na yung mga tao dire kay. Dito siguro ni dalan ani? Ha? Dito siguro. Amrag. Bapok tayo. Apa tayo lisod-lisod kita lang dito dapita di ay. Ay, layok din. Washing yun. Magka-washing kita ini. It's grabe as kang inita. Wala pa mo dito.
Uy, lubak-lubak. Lubak-lubak po diha. Ay, grabe blowing, no? Kamu udah juga ada di Ben. Ka experience pa dyan. Experience pa tayo ng lugar ba? Kalau pa mantag ato dire. Oh, good. Wapog tubig dire buyag no? Ang tuburan ba? Dalang susi ka. Ha? Dalang susi. Dapat di kaya po kumahan aja. Mana nilang inventory dari mga KSP. Grabe kasagaran Patay dari bangang batanon man. Kita laporan tubig dari mga KSP bago. Dala dari pispan deh. Mga binumini, mga Ikan di dalam. Satu. Boleh na sila oh. Klaro. Ini kami menakut ini pun pakai ni bang. kaya na libo ba? Tilapia. Ini ada kapal simpan tu, malah lupa pak, no? Baik lah kan, tulu organik ni. Ini dah. Ini tu kerja apa? Ini. Soyo tunggu koran dia. Lugar itu kanan aku pisau. Balik to kindi. Ah, kindi. Pasal tag kindi. Ay, tama na. Anak, walang ano. Salamat. Okay.
agi sa magpa. Pagsutan isa sa Milda. Tama na kayo. Wala ka mapit, no? By the end of 69, man on the moon, we got miles. A few, let's start with you. Time travel, time travel, time travel, turn the key. Team tested by the end of 69, man on the moon. We got miles, a few, let's start with you. Time travel, time travel, time travel, free as me. I stuck my hand right through it, convinced it was the new thing, as seen in every sci-fi TV plot. Too good, it comes when you forgot. I hope it stays plugged in. This is the good part. The time's going, the sea's plugged. Could have anything you asked for. Just point me to the spot when next you want to hide.
In every moment, my love will be tempted with silver forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my motto one. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be your boat. I'd say of the love we once knew, that it's not immortal, but a flame that grew. For the love we shared, so intense and true, doesn't need to be eternal to be fruitful too. In memory and heart, it'll forever glow, like a flame that burns, an eternal show. In every moment, my love will be tempted with silver forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my motto one. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be your boat. I'd say Boy, sa ta? Ano ni? Tawa niya. Ang dagang ginumuya ko diri. Kulong sa tadiri mga kaspe kay dira gipabot ng Noli ang mga espiritu nga kan ngatang kaniya sa dalanan. Matagak ka. Utol-utol dan. Balik lang pakit mo dong. Balik pakit rakit kami. Alin daw. Ada tikma. Ya. Uy. Dugo man kita gamit.
Welcome to Barangay Camping. Saan yung mga tao dito ko? Lunggo ang mga tao dito? Oh. Stamp. Ito oras minto. Oras na. Biyo ka dito timurag mo. Bahay. Ito tas pangpang. Bahay gani ko dito ko niagi. Mura magamay bigil wa pangpang naman ta. Salamat. Primera. Okay, mga ka-SP, hapit sa diri sa Ligayang Review. Gikan tag Barangay Sarayan. Gulain Yung po nga ito takaway sa kwan sa birthday kay. Itong kwan. Apit ko to kay Anada. Dito to. Singitan ko ni Dua. Oo. Balik ka niyan tami, yung sama na padulong mo mo. Girl, singitan ko. Lan dito sa tuwa niya. Ilan ito?
Dalam gila ko na pero mo na. Rambal sa alaga sa una natin. Napakakapit na lang. Stick na lang sila nabilin dito. Dahil kag mga lungsod diri nga makita diri mga guys pio sa kan Maligaya overview. Diri sa sa kumpanya sa Matalam gyapon. Ikan sa barangay Alimudyan diri ta rin sulod sa kuan Marba og sa Taguranao og sa barangay Tampid. Wah, itu kan guys. Daga pa rin kalamay eh. Dapat ba tong kita magayan ko? Ano yung bigyan minirag po no? Balik mo? Bara na ikaw? Pag nanay. Record dis kuya wa semua pa yung tumbang. Kamar naman. Jeep, di ba mata? Tulog dito, kamu po. Ha? Lumipot. Pare nga naman lagi. Ito ba niya ito sa tribot? Dalawa ka stay ko. Logistic. Berapa nakatagal ka nito? Hindi magamit. Berarti patah nanti. Mara tambangnya. Ya belakang. Rumaon kaaway. Boleh kalau ini dia main teman-teman. Trabaho. Di ba? Pero iya maging pabot. Na maging panahon. Gwapo na imo area ba? Ubos, ampok kay na. Karon pamulmol ta karon pero ganiha nag-decision mig bukid. Ay, pag idapaon ka akol. Hindi niya. Napa cancel ang bangin? Okay. Kusuro-suro mo yung ka mga bata to. Eh parang Nagkuha na ginaw dito sa kanang ilahan. Wapo to sports ng motor, dawala na to. Mas lisod sa una itong nagtiis akong nagbiyahe ko diri sa una nga pagtilapuka. Nakagi ka mo dahil sa may layangan ay. Kasi sa talang no? Lihangan dito na sa Saraya no. Oh, pwede sa bato ko. Pabato pala sa raya. Ug sports atong mga motor, pwede ito diha. Sugot ko ihardon-hardon ang motor eh kato kung tesa na. Sulod gani ko way kasada to. Wala ka makuha problema. Dapat pa sinong kinanglan. Wala gi antos pa kan. Ito lang taman. Ay kusog na na oy. Kita mo din mo. Ako kanung usa ulan nga. Layo na gani kay na. Ngabog ang manok ko. Bugag ng manok datir. Ya, dito na padulong. Wala yangin. Ayaw ipasigarbo kay sunod ana tawgo ra kas mga tao si leader to kay gawa. Asa dito to atong kanon to kay imo sa papadlongon sa. Huwag na datir. Ya kidnapo na ka ba kay Huwag na magbulad og humay ikaw gyud piminti kwaon. Hindi mo sige ka ng init kinda ko ba kanas 12 sa kan inadlawan ka ba inurasan. Ta 500 liter sige na ka anana. Pila ko ka oras mo sige kwan. Anak nagkastugasan sige. Bisig init kayo, ana juga para dili mo kan dagom. Di pa buo. To, ato do, dara ko to po. Ayun yung panabi ng 15 liter ng bubulan.
Namatay kay tira dia. Dili to kapitan si Rumi akong igagaw. Ayo Rumi. Hindi, okay. So, asa tong gitira? Ya sa amo ada mo ba? Kung di man yung gitira. Dili ba kami nagtira na? Wala ito? Di ba ba? Ano may kuyanan? May kuyanan? Wala pa kabot ko yan. Si Flori. Nandang na ko ulan. Si Flori. Si Flori Inad o si Rumi Kisyo. Yeah. Oo. Ito babae. Wala lang. Ang babae ito una to gitira. Si Flori. Ihatong ante. Dili gyapon to. Nga may sabay siya nga bata. Ambot lang. Ito, Pagumangkot boyot. niya siguro to. Ante na to. Ang bata nagasakay sa bayo. Siya gikan ng dipas. Ako kaon ko sa sabaw na mo. Oh. Di ba kaon ko sa PA dito isa kataasang kanon. Bago pag-abot dahil sa mga gitira. To nga si Rumi gitulis. Di, madala ko siya. Dito ka ni dampo no tong gikuan. Amo na gina presyon na to kay si Rumi. Gamay pa ko ana. Ako na sige suguon niya pa sundo sa pari. Kasi sakay ko na sa iyahan sa May dala ko itong duwa kasako nga buga nga palay. Dinurado. Oo, nga karga sa kabayo. Gitas-tasan. Na ato yung unod. Di wala mo kakuha to. Paano nga? Wala gyud wala. NBI gitu. Pero ako nanukan ko. Kaya po, diri ko nagdako. Ang kasaysayan ko diri yung bukira ni. Ay diri dai silang Ernesto nga giayam nilang bigma diri. Di lugar ha. Oo, sili-ulit tanan diri. Dito man na sila sa Mitodong. Una to dito na sila sa mitulong, wala na sila diri. Balik na mitulong. Ang nahibilin diri, kami lang. Asa man tong lango, asa man tong langkunaan nga di ang karabaw dito dito si Romeo na si Wakil. Hindi alam sumahan to. Ha? Kung ikaan niya. Di. Ano ba? Ada sumahan mo ligayaw. Asa man ta siya layo ta sa diya? Ano? Doon na ano ko lagi siya na itong kagawad na kung ano na ko kaya nga may nag-claim diya. Anak ng Rumi. Manas kaso na ko diya kayo nag-claim. Anak niya si Budong, Budong. Anak Bahay na? man ito ba? Si Disipin. Si Ropi, tahanan na ako sila. Kaya ka ito pag tira sa yari ano gito kayo? Asa napita ng area ni Dok Romy? Hindi lang na ano. Kasi hindi ako nung magpapubog-tubog sa bali. Karabaw na ako. Abuka rin pero. Ay, ko man. Asa rin yung natawag na tapol na ano. Mga kwan. Buka si Trianglet naman. Wala ka balik rin lang. Dili, dati na dili. Pero pag ano na po, pagsunod ka DNR ni Prado. Prado ni mga Oo. nan. Na, OIC man to sa Prado. OIC mo yun. Ang stipader na po mo, ano gidri nga tagabantay diri sa area. Isa man si Prado, no? Yung stipader na ko ba? Si dating tagawad yatong diri Pidok. Idok. Pidok, Badyan. Kaduha din na ninyo mo man. Gamay ka pa namatay. Ano na si anak ko nila? At kami, ang una. Ulas na yung anak ni stipader ko. Idok. Sa pilido. Badyan. Nomi. Mao na si Katin diri dati. Katong si Kandya, katong Muslim gani dia si katong Muslim dari si Kagi. Kami nakapalit siyang ito. Kapabila mo kamay nakapatay. Lai mo to nag-atake gagi diri. Gato dili. Dagang itong arma si Kagi. Ang tunay kong tatay. Nakita kita ng tagi. Maunay katapad ni kagi diya. Yuta ribaw. Tapad sa tatay ko. Tapos kay to sa mua kay inaslay na yaha diat dalaw Kagi babaw. Kami nakapalit siyang yuta. Mao na diya babaw. Mga 3/4 ni kagi, may 3/4 to dati sa kagi. Oh, pula. Nakandabilin na pa diya. Asan tong kaliwat ni Kagi? Antipas pero karon ng uban dito na sa side sa Ay, hindi ba bitaw ang asawa niya. May kay wala ning claim. Claim pa ng Muslim. Nagadto mas kagi dia dati. Kasi asawa niya. Kay may ilubong anak nila dia. Sa may among area. Dati mag ano, kalag-kalag adto na dia mga anak. Pero titulado naman nino. Wala. Titulado nito na. Pag kami nagsuod yapon kami kagi kay si tatay ko mas Siguro na mo kagi. din pamintik sa una ba? Tirador lang ang dala. Brad. 12 anyos pa to. Dukod lang ni baboy talunon dre nga batol among dala. Dire. Awa ko ninyo. Uy siguro gani nagbungguan ay magulang man kunimo gamay pa ka mulagan pa ka namo pintigon.
Wala pa Delikado ka. ito na. Baboy, bato. Oh. Eh, lagson lang mo bato kay wala man kay gamit. Pero di, yun mo Pagkusog sa NPA, mo na to akong utod, dili na mo puyo dre kay imitado na siya. Kusog NPA kay mo man ang 1986. training camp dire oh. Mo man training camp. Ha? Dili ay. May naa sila diha, pero naa dito sa kay Father Lensen isa. Ang training camp yun nila, oh. Dire pa daw. Ako, nakitaan ko na ako itong gamay pa ko. Kita na ako mga training camp nila. Grabe niya pong daw, sundalo niya po. Wala na pagkadalang training. Inaas na po siya kung ano, kambing-kambinganan nila. Susunod yun lang sa gawas ng ulan. Sa mo ito. Sa kita dre. Wala naman. Tulpuan ako. Sa kita. Siya man ako. Kaya nung ano, gamay. Kita gusto. Kanina iwan ako. Dalagiin na ni mo niya. Wala na ko kakandong ni mo kaya kainom ng damdamin. Iwan mo. Ngayon, nadugay din sa mga. Ang ganda ko dahil yung kani. Iwan mo na nabot sa likod. Ayaw mo sa pagkakatan. Butang-butangan sa mga kumangkon ka ano parang nagkakain na. Mas may Or kay kwaon mo na. ano naman daw eh. Gobyerno ang ilang sakit daw. Pwede na kong gawas. Sa lupas. Ano? Daw sa luntas. Sa lumpas. Mga nalang. Lupas na lang. Sa sulod, wala pa nag ayo. Mga sakit-sakit pa. Wala na. Nagana. Ang bilis si gawas. Wala na. Bili lang. Maulan ng brain ako. Sakit yun. Magtagilid ko. Patsagan na ka eh. Paputok kita ako sa oo, dito. Sa mga
niya man ko nakanto dito, kaya away mo dito. Ako patungtulog naman ko Kasi dito. kung Ginoo ba ang ato niya sa suko no. Lisod kaya ning ikaw may pamitan sa ulit at inutik. Yun na tayo. Wala na niya. Parang tapon yan. May klani, wala nagtuyok ba? Hindi, tama na dito nga. Dahil kung tiko, sinigit ba nandito rin, o ba ka magpingit ng anak? Pero di nagsugod sa akong puso. Dahil nga klaseng tikos, tulog ka klase ng tikos. Tikos nga, sila lang naman. Tulog ka klase. Basta, kaingon ko sa Davao. Ako lang sa Ginoo ako, ginamit ko naman. Diba? Yung depende na sa pagtuo sa Ginoo. Po. Pero, doon bati ko kay. Di ka rin, saan Mag-isa ka bulan naman ko nga bati ko. Imong gibati rin kitang balanda. Okay naman. Wala na na. Mawala ni. Gusto ko yun, mawala. Kaya matrabaho na po ko. Nanain, papawayan po ka. Saan nga? Pawayan yan. Mo ganin na sige na ko tulog rin kinanay. Sila baka ako nang manugo mo bata. Lumab na mo dito. Gulay mo kung magulay dahil. Mabangon ako, matulog. Mag-inom ka, pasubra kayo. Wala ito. Gamay na lang. Masyat lang ko kung sabay-sabay pero wala ko gano'n kayo matulog mo ko diretso. Yung bata na gamay ispat gamay. Ispat na gito, estimate na ko. Pero nanok man siya. Dala na tanan. Ang ano lang, matulog ko. Mayo pa nga diri kong matagilid. Nga diri na isamad. Diri kong matagilid. Isa diri kong matagilid sa pikas. Ambot sa imong art nimo. Sa imong ginawa. Mag-straight to na? Oh, Mag-bye. inuman ang tubig anak ng bayo. Alam mo dito. Murag ginawa. Ay mo na sana. Ano ka? Miri ako siya. Kan man nanay kay tapad dahil may tulog. Ano ka? Lang. Takilid na po ko. Mag-straight na po ko. Ano lang style ko ba? Sakit na po. May imong baga gabi. Garay lang ko. Ay! Kagaling mo. Ang imong dugo. Sige, tinom lang ka. Pagka oras tubig lang. Kasi gamay lang. Sa kalatok lang. Kuhan ka rin yung dugo. Lagapot kayo. High blood mo ko. Lapot yung dugo. May maintenance mo ko. Alam mo ka kami tinas. Inom na kag-tubig. Lapot. Deadline po din yung deadline niya. Ako naman sa kaming nagsuon, surprise naman ko isa kapag kamakain ito. Pero ako yun, katulo naman ko. Itong una na ko atake mo, itong nagkita ka. Taas gani. Nasganduhan ko. Yung sugar, taas gani. Sugar gapon. Pero Pero may na ko sa tubig. Kamay na ko sa asukal. ang sugar nga dili mo ko kanuway ko sugar. Panduan. Inom lang tubig anak. Di medyo dili naman kaayo pa. May time siya nga magbaba. Abi ni mong tig asukar nga. Kuha na ang tanduway grabe na sa sugar. Kay aslong ba na ibutangan na di man asukar ang sugar. Chemicals. Magic sugar may gibutang sa ruana. May time nga saka ka kong dugo. Masaya ko wala kay trabaho dali ka daw katulugon ka ba nga di katulugon. Wala na. Bagong ligo. Just lab-lab pag umangkon ko ba? Kita naman sa barangay among BXW. Bintag pa, diligo ko. Inunggaan ko maintenance ko. Ang retin na ko 10 milligrams. Lisod gani nang maintenance mo kay kung dili ka kamintin ana. Mugol pisa ka. O golpe saka kung lisod. Kadto ko Bantay siya. na nimo. Bantay na nimo maintenance mo dili ka kainom pero guwapo gyud ka ng tubig lang imo. Pero kadto ko sa iya, pagpabipig ko sayo pa kay buntag kayo. Hindi naman, kulay niya. Pagpabipig ko wala, bipihi ko be. Hindi man ko kapangayuan na maintenance ko. Bipihi ko be. Kuya, taas naman yung dugo. Kung bago lang ko inom ka maintenance ko, tapos bago pa kuligo, taas. Gyapon ng klase. Pilit. Yama mo gud nerd nimo nga kuan diri. Kumbaga ba ang nerd nimo uban nalapot-lapot to siya. Isa ka ugat nga naagian mo to kusog ang pressure diri pag ana. May time yun na siya. Balan mo, kining ako, nibuan mo din ako kay
Mga mga lawas yun na kabati. Ikaw may gyud ana. Pag unang atake na ko, kining tiil na ko, dili na mana. Straight na lang. Karon mga ulahi, kini lang yun nga, tuon akong kamot di. Tuohon to ko mag ano, bisag mag, ano ka kahoy. Boy, piersa. Tingwala, pati katambag tingwala. Ni action ni imuhang, i-action ni imo dugog saka, gamay lang, mild lang kaayo ang saka nimo. Nakabot na rin. Babaw, bago ko na Tubig. pa, doktor. Kasi imo na ito tubig before magtulog, tubig kung mamatang iinom tubig sa kanila. Pero mo tolong inyong mo. Kasaganan na sahay ko na inihimo kang kanang uban nga nadamgo ka sa nga lang gani sa inyo nga urom. Hopa. Sa Ilonggo pa ho. Muna sa uromon ka kay iyang heart iyang baga ninyo. Sobrang Basta maghayang ko na, na hindi ko magkagilid, matulog. ayaw kay May time na ginalagasan na ako kung gininawa, kay mo di na ginawa. Mana ko. Ano ko tagilid na lang. kung kita lang ninyo ang dire kita ninyo ang baga. Dili man ako yung kita ron. Sa nakita lang hayat lang. Dili mo ko kamo. Makakita lang yung hayag na nag-reflect dito sa mga singsing. Ang hayag. Tanaw. Los kalay sa Ginoo basta maayo lang. Gahan itong buto nga wala nakakita kayo sa kalang mo dito makita na siya papadya sa makita siya nung gato na itong nasubos tabian mo yun ka kaya kung ikaw mo yung pakita o kinang isulti na mo nakita di ba o kaya na mamandong hindi ka nga na sige ikaw mo mabugatan kung nakakita ka o sila kita tanay isip na rin Di mo ko tatanan pakitaon. Nanay, kita ka nanay. lahan ko nito nito ka sa didik makain Ato, ay lang sa makita kay isulan mo gina di mo tabian ka di dagan nagiinom mo doon ako inoon di dahil ko kalakaw-lakaw ato. Ay kung reflect di ba sa sing-sing nakita lagi na ko diha. Anda dito kay nanukot na sa dinit sa utang. May nakita lagi ko dito. Hindi karon kay dugay mo kon kay pwede sing-singan niya ito sa banta kay mami na to sa kwarto Ako, ko tabihan ko. Isutin na ko. Ano nakita ko? Ay nakabayad. Pero wala ko nakita din sa mga ko. Sa lain. o sa marka sa itong sing-sing Hindi ko na lang alam may arab na daw pata wala ngayo pa ko to kay mami kay Ang reflect sama sa singsing. Anak naman. Pati ako na pagkaon ko mga nagasala ako. daghan kayo o ba Pwede din sa ating kumain sa wali. mo to imo ha mo kita imo himala Sa laban nila to. dadan tuyo ka sing Ko na ko. May nabaw. Anya po siya ko. na Nadulang ako istorya sa amo na nga. Wala ko nakita sa Siyang mo. gate, siyang gate. Siya pala yung Mo ano pa rin insulti Ang kwento una may kandim ko. kada ganing mag-bible ko mga anak ko to uban makita sa Hindi, pagyan why ko ka baka ako yung customer na lain mo ipakita mo mo ron gina imo insulti Dahil Pero tama silang sulti ko na. Naman, hindi lang lang talaga. ikaw may nakakita nga lang ang namot-mot ka dili tama Wala ko Wala, ingon ka man kung may nakita ko sa mga wala man. Wala sa kayo sulatan nga. Pagkanaw na po sa Tama mga. na sulatan nga ko niya. Ano, bisin ka ron. Bisin ka sa una ko pa na wala man lagi. kaya uban ka ayaw Hindi taklakas ni mo. O ba makakita yun? Kung ini siya, mapadisas yun. Taklakas sa parehas nga. Ayagang kamot. ang dali na espiritu din na Mura na ako balaya. ngayon sa pero dili lagi muna ako misya kita ko How mo dismin. ayun na ayun man Mura na ako bisulti ko. kanaro po yung nakita po isulti ayun isulti ito Kita na nakita. Mag-ingon ka, nakita na ko. Wala, di ka na nakita. tabi pala isuhulan tika mura na ato ko kagayan gani nga halos di ko paulion dito kaharos sila tanong ipakita Tama gid. pero dahil sa mga amare Nakita niya. di ipakita ko Pero usahay. Usap sa mga Oh, may nakita ko. May nakita ko. Wala na kita to. Pero ako, Lahat po na nakita ang nanay. pero ako imposible ko na. ilan dadan lahat po na nakita Oo. Lahat ba mo? Ano ko kay muna dili salamang ka ang salamang ka kita mo tanan
Sa lamang ka man god, bitin yun na. Muna sa lamang. Tanan kita pakitaon sa lamang ka. Lain. Ako isa ganiyon, ako ditang balan. Dahil mga kuangkas naman ka na. Ako na tibulang ko. Latin ka rin? Mga salamangkan. Ang Latin. Ha? Latin yung mga tunggan doon? Ako ang mag-Latin sa inyo. Oo. Kung may bawaan mo. Orasyon? Orasyon na siya. Kung may bawaan ko wala. Naadi ka na balaan. Pero gamitan lang maayo ha. Parang ang ginoo ang kuha na ay gamitan ba? Latunan ka. Pero kung nang sing-sing ba? Wala naman nagsiga. Ay naliliya kay basi imon ni ko. Bugoy mo. Ayan, may wasa kay. Di na ko ni nakuha. Ako ngayon. Pero sa ako aplang ko siguro nga ano nga sagi tambalan nimo nga di ako nakakita, di ako may nakitaan. Sa imong sing-sing lang ko may nakita. Mara na imo ha. Mara na imong isub. Nga dito wala ko may nakita. Wala ko nakita sa imong itsura. Wala ko nakita sa imong palad. Pero sa imong sing-sing na ko nakita. Kaya na yung sa mga nakita. Ang mga bata makita. Mo siya po ipagseksihon na. Tanan nga mga parts ako. Kusog kayo sana nga. Kusog kayo? Oo, naibo ko. Di kawaton yan. Yan. Sunti na sila, daghan ka na sila nakita. Amo, lahi mo nakita na. Pakitaon god. Ako Dili na man- ano ko, bulong na ko. Pero gatanaw ko kay tanya man ginatanaw ko man sa iyang itsura. Tanaw mo ko sa iyang kamot. Wala ko laing nakita yan. Dere. Sa iyang So sing-sing ngayon na lang yan. akong ipangtambalan. Ngayon na nag-ikaw niya. Uy, nuli ko, sigarilyo ganit ko. Isugo lang ko na sa espiritu. Wala ko nagamit sa iyong pangalan. Nali. Matuman ng pagbotin sa ko. Gituman nung ako yung bot. Wala ko nung kalimutan. Pero Nung bulangan ako na ako gamay na magyud ako naibawaan pero makaya pag yun ko nilagyan kay gamay naman ako ang naibawaan. Pero nagingon tong gipatambalan ako muna. Kanya kung wala kaya naibawaan, dugay ka na matay. Labi na karon ka nahikapan tika. Gamitan lang gid mayo ay ipataas sa. Ay pasikat ko. Kay ang Diyos itago na min. Tama lang, sa ato alam. Be. Paano yung kamot di parang kusog na. Kumahimo ay kay pamalikas, pamalikas ba. Imong grabe ka kusog ang imong ano ba? Tanawa. Pulso. Tanawa. Sige daw. Mga barangan gani na buto nga buto istingan ko nila. Oh, Sa kusog kayo? Gamay lang ako ang abilidad. kanay ha. Balagi katong kuan 40 ka po, pito na lang sila nga bilin. Wag ana, ilahan mo kong ibirahan. Dili man ako tira ang Ginoo man. Naghangyo pag gani ko Ginoo ako na lang. Di ba? Dili ko mo matira-tira di. Kung birahan lang ka. Katong yung taga magpito butog ta na yung mga konre. Dito giti sinang ko sige sa oraso buto. Dito ako pud jam. Wala ka ni nindang na yan. Dala. Palang taon ka sana ba? Ano palantaw ko. Walang tanong. Ano palang taon mo siya? Isang magudto kay murag. Alanganin man sa magtuo abi nang surano ko. Nam ko sa Ito utong sila. Gwapo gito po. Gwapo gito po. Ito may balay sa Andipas. Nakatuan mo ito. Hindi. Hindi oh, lapsen nila sila ba? Kasi paluhan makahuli sila. May paidat una lang nimo to stopin. Doon naman ha. Duaw gumulis stopin na ko dia. Hindi mo gud hindi mo. Karo gabi nami dia nag-prayer. Hindi mo gud nang trabi-trabi. Nagwa mo gud ang kapya. Tao na. Naman na kung lisdan, ito na yung mga tao mamatay, limang na yung mamatay. Pareha kung agatuan na ito namatay, susunod ka ng bata kong isa sa kanya. Nagmahay ko na sa wala na. May paglakan mo ka. Ay, tahura, wala kang banay, gumagawa niya kayo sa mga sa kanito. Parang may katungos ng pagsinig. Pandungan na, pagpas na tungo sila. Pagbuhat na pagmahay. Doon kay sunod Domingo po sa akin. Susunod sa kung kanina, sila kong sigarilyo. Napag nag-upod niya ng mga kalag na nalipay na dito ko, hindi nagmahay, wala na ako ng pantungan. Nag-upod ganyan, naghawa dito. Nung baba, tadat lang. Dagang po mga espiritu na dito. Lipay lang dito po. Lisod kay pasabtan ang mga tao, kay nagsalig lang ta sa itong tinuan, nagsalig lang pa niya. Naagoy, imperno, naagoy langit.
Init ka, ay nakakita naman na sila. Yung masabtan ko sa tao, kung patay na. Kung buhay pa, dili. Pareha ganyan, nag-away, di mo itong badlong, suko nito. Di ba, no? Lisod na. Lisod eh. No, pulayo ko. Yan, mga religious po na. Ang po na yung simbahan. Ko, dagan ako reliyon to. Abi niyo mo pa yun. Naman si nanay. Anong dili ko permi? Dili magtapok ang lisod kayo yung lugar, di basta. Wala lang tayo ako. Binit ko na nga lugar. Kay, mga lain lang nga, ano din mga ito. May makita sila din. Picture sila din ako. Mulay mga ulo. Sa ilang cellphone. Ang picture, mulay ulo. Ang picture, ay mga sabaan lang. Kanang mga espiritu na, mga buutan, dali nagdako dali. Pero ang problema, biyak na mga ban sa tao. Ako na ingnan din ako. Kasi kato si Babaw, dito mo doon, nagsara ko dito mo. Nakunik sila, papuntagan ingnan ko kung saan ako di carbon, nagdala dito. Dito, ako po sa yung kwan dito. Muanin na lang sa kuwan dito. Tawanon po lang yan, plano sa siyang overview. Kami, kinilang yun among timilhan kayo. Among gumaning, mga like ko like. Naigo na na kidlat ba? Kana. Hari! Igo na na. Pero ang tuway na patay. Oh, lain ang kulay lawas niya eh. Wala. Hindi, puti. May guma ba mo ng kulay? Kapin pa kay permi ko dre. Basta pag binutan lang gid mo dre. Mabalaan. Pero Naigo na kilat. kung mamatay man ka, pagkat gulam ang langit kita. Maigo na kilat Pero ng kung mga makaabtan ta sa tribulation na ni buhay tanay, ikaw mabata ka dito ba? Ikaw pre, mabata ka dito ba? Pag humag. Kani maabot ka ay Bagong yuta. po gani na. Pero buhay na dito, Kita sa dalawang mga buhay. 30 na ko. Dito sa kwan, bata pang uli. Ano ko pinag-ibig ko? Ari mo, iniyakad kami. Tama pre. Pero dilugay ka ka. Kung ipatrisyon ni mo mga dato, katong magdalot, kung uban nga diri mag-anam-anam kamatay dito. Kay bayadan man na nila. Dili Hindi, ako nukuha. kanang sapa niya, ako yung pangalan na sapa bagol. Nanong sapa bagol? Hindi sa may sapa na nag-inom ko sa ubos. Ano ko na, kahulian ko sa tuna. So, abot is babaw na bagol sa tao. Dito ko nag-inom sa ubos, grabing suka ko eh. Mo nang pangalan ko din sapa Bagol bagol. sa tao. Labira. Labira sa ulo tao. Tao. Kasi ipatay to si piso na. Very good ka. Sila pa'y nagkalot sa ilang gilubngan, pero mabaw lang kayo. Di kayo dagan pa kayo baboy talon nun. Babira mo ba? Di kalot. Di kalot, babira mo. Di nahagbong to may sapa. Mau na mga da. Sapa bagol na pangalan niya. Pero sa sorbe, ni pataan trick. Isa kay kung dadang ganito kami ato sa buhay yung katanin dia. So yun ako tanan. Dire, basta ka ang... Abtik ka kay sige to sorry taras to diha sorry lang daw. Environmentalist lang ba? Kami, kung okay pa pang lawas ko, susuroy na kami. Pero nakay isa kaya di nga wala na mugid na di na makanaugan. Malong. Anong siya? Ano siya? Singkang siya kayo. Mana to? Putahan. Naagin na siya dire lang sa mo. 10 meters ang nakalot yung 10 meters na dumagin. Hindi gina mo kanaugan na. Kinaluma gina siya. Straight di kayong... Hindi, uban niya. Bagon na kami, agi. So, kato, wala yan. Walay bagon niya po ni Magyan. Dira no. Wala nun. Diyan ito gingon mo. Ako lang to, ako na kay... Sunod mong na ako na yun, bata pa ko. Pero kung naiingon nga motoris nga na Bawal din ako. kung makuha ko dang ko nang initan dan pa sa gobyerno initan ko yung solusan. Dili, gasaka di, ang koy. Dili dati. Kaso lang itong tiro ni Otol ko dati, pagka tingog ko ng unggoy, ginabukod na yun.